Bastos kayo, nagmayat ka nagsapsapol ko tapos basta. Bastos! Yut ninasit yun! Kamba di etoy! Teta ne! Teta may sa tinatayag! Di kagat na mabayin na kasaysayat na nagsapsapol tao. Nakabimbintas pa nagsapsapol tao kasi tamat yung arami diyo. Kung ginawa na ito ay ganam. Manong, at na po Diyos makakit kita. Aguri kayo sir, kakap nga. Aguri kayo. Met kag Mana ka video manong dapat video tayo dyan. No kasya da kasi tare. Kalma kapkapang lang. Ure man pay kita glalabusag ta sir awan. Uki ni nasi deta lain pabulsayo na deta naman kasang wallet tumay. Kas ko eta sir kuwak eta. May ikuan to na di may. Ay kuwak deta. Sige manong. Kan nakas ta tarami jo kami na paunay kayo Tuwa ka lang manong, tuwa ka lang niya. deta later ko eta. Wow. Unay pa nagana na di gito yan. Pag ananahan nyo matitao nga na ilum-lum ti utangan, tsak pelat pilyon nyo mat. Ano yung taso puti, gana mat sir? Aguli mo, amin nga ibagam. Mabaling nga usarin niya, hindi amin ang korte. Yung amin ang magtan-sir. Damot ka ba ilang mga laiti sarili mga abogado. Nuhang mo kaya, ti gobyerno mangtit kanyam. Damot ka mga laiti doktor nga mangkita kanyam mang taming. Kamu kaya, kamu kaya, ti gobyerno mangtit kang kamanong naka-record amin dati manong. Wala nga mang ibabain kayo sir. Hindi toy. Awan mati, giganap Awatan mo ka la Jerez mo, pabulsahan awatan mo la Jerez mo. Wala sir, okay. Ang mahal na kasi kuma. Turwak ni madam dati pag giramatan ni madam pati Kurwak ni madam, ginamatan yung tabulsag, tapos ginamatan nyo, ayun sa insensyon nyo eh. Kiniot ko yung pakaimpabulsayo. Amo dami din ang ganti bulsa. Ipabulsayo eh, tani. Ito man sa kinugta-ugtaran nga. Dapat kinuktaran Ay, sa baling mga ang palakas takasta. eh. Indar-tara mo dudak, sa tagbilagkat, sa taginan ni. One-one. Indar-tari mga Tapos talong Dahito'y adama kiti sagsagot kada kayo ni Ma'am Aida ganuti si Alexander iti Hawaii, RHVA Car Rental iti Ili ti Vintar, Kap Brian Kasabay iti Barangay 14, San Gregorio, San Nicolas, Ma'am Emily Wasay Baldonado Mandapat iti Guam, USA, Kap Dennis Aliado iti Barangay 18, Bingao, San Nicolas, Esmin Halo-Halo iti Barangay 20, San Nicolas. Kadagiti sponsors, Diyos unay ti Agnina.